Follow limit reached. Unfollow a profile or page to follow this one. Paano nga ba ito resolbahin para makapag-follow ka na ulit ng ibang profile o page? Simple lang po ang solusyon sa problemang ito. Kailangan mong mag-unfollow ng ibang page o mga friend mo na na-follow mo dati. Kung page man o profile mo ang gamit mo sa pag-follow sa iba, lahat po ay may limit lamang ng hanggang 5,000 na pwedeng ma-follow. Kapag naka 5K ka na nang na-follow, di ka na pwedeng mag-follow pa. Pero hindi ibig sabihin na yung followers mo di na rin pwedeng lumampas ng 5K. Kung meron kang 5,000 friends sa Facebook, yung mga ibang tao na magsisend sa'yo ng friend request ay makakakita ng notification na hindi ka na pwede pang makapag-add pa ng friend. Isa-suggest ni Facebook na i-follow ka na lang nila. Ang total friend mo sa profile mo, yun din ang total na bilang ng follow mo, maliban na lamang kung may mga friend ka na in-unfollow before. Idagdag mo rin sa total follows mo ang mga page na nilike mo. Pag nilike mo ang isang page, automatic naka-follow ka na din dito. Total friends plus total pages likes equals to total number of your personal follows. Kaya pag naabot mo na ang 5K follows, hindi ka na pwedeng mag-follow. Paano nga ba mag-unfollow ng friend at page sa Facebook? I-click lang ang iyong profile picture. Then, i-click ang About. Next, i-click ang See All Friends. Sunod, i-click ang tatlong tuldok sa friend na gusto mong i-unfollow. Then, click Unfollow. Ang maganda dito, kahit naka-unfollow ka na sa kanya, friend mo pa rin siya. Para naman mag-unfollow ng page, i-click lang ulit ang profile picture. Then, i-click ang About. Next, i-click naman ang See Your About Info. Then, scroll lang sa baba ng page at hanapin ang likes. Sa likes, i-click ang See All. Next, i-click ang page na gustong i-unfollow. Then, i-click ang Followed button. After that, i-click naman ang Unfollow. Mapapansin na naging plus yung check kanina, meaning, naka-unfollow ka na sa page. Once na nakapag-unfollow ka na sa ibang mga profile at page, pwede ka na ulit mag-follow. Sana po ay nakatulong itong ating tutorial sa inyo. Huwag pong kalimutang i-like at i-share ang ating video. Thank you for watching.